Welcome to Teacher Jerome TV. Welcome to Teacher Jerome TV. Welcome to Sir Jerome TV. Welcome to Teacher Jerome TV. Kung saan, Ang love at Life mo ang Tunay na hello mga ka-Love Life! Once again, this is Teacher Jerome and welcome to my YouTube channel. Ayan guys, meron tayo ngayon bagong video kung saan ay i-unbox namin yung isa sa mga mga regalo, okay? ng ninang, okay, ni Baby Z. So syempre kasama ko dito ang aking asawa. Siya ay nagluluto kasi ngayon. So habang nagluluto siya, hello naman dyan. Ayan, so habang nagluluto ang aking asawa ay i-unbox ko yung bigay ni Ninang. Sino ang Ninang yun, anak? Ninang Apple. Ayan. si Ninang, si Ninang Apple. Ayan, so Ninang Apple, first and foremost, maraming salamat po sa sa regalo nyo kay Baby Z. Napakasaya po namin dahil isa po kayo sa mga ninang na talagang full support and talagang love niyo po ang aming Baby Z. Ayan, dahil po dyan. Thank you, ma'am. Thank you po, Ma'am Apple. Ayan, Ma'am Apple, maraming salamat po ulit ha. So, i-unbox namin yung inyong bigay para magamit na ni Baby Z. Ayan, so mamaya lang po ay i-prepare namin yung aming i-set up namin yung lahat ng gagamitin namin para sa vlog na ito. Ayan, so guys, kita-kits tayo ha. Ayan, set up lang namin. Maraming salamat po. See you later. You can watch me glow. Ayan, ito naman ang aming Baby Z na kanina pa naiyak. Baby Z, hello! Hello to Ninang Apple! Ayan, Ninang Apple, thank you po! Thank you po! Maraming salamat po sa binigay ninyong regalo. Ayan, i-unbox na po namin ang inyong regalo. Thank you po, Ninang Apple! Ayan, Ninang Apple, na namin i-unbox na namin ito Ano ba nakalagay? ano pa lang nakalagay? Ano ba to? Nakalagay ay Baby High Chair. Baby high chair. Yan ang Ayan. pagkakain si Baby. So magagamit ni Baby to lagi, everyday. Kasi kumakain na yung baby namin. Si Baby si kumakain na siya. So magagamit namin yung item na to para sa pagkain. Ayan. Siyempre, ang aming baby nandito sa likod. Ayan, nandito sa likod, oh. Pero, sige, tingnan na. Pwede po kasi yung okay, so open na natin ang bigay ni Ninang Apple. Ninang Apple, maraming salamat po sa binigay niyo. Saka niya sa akin. Isa-isay na. Ayan, tingnan mo na. Meron tayong dito. Ito yata yung yung parang patungan ng mga Yung table, parang table ng ng baby. OMG. Sige na labas na natin. Isa-isa din natin. Meron pala itong baby, quiet ka lang siya na. Ayan! Ganda ng kulay. Grabe. Ayan. So, isa sa mga favorite ni Baby Z yung blue. Pero pinaka-favorite niya talaga is red. Pero tawag dito, so far kasi pag nakakakita siya ng red, yung mata niya parang dun lang nakafocus. Kaya feeling namin yung favorite color niya is red. Okay. Pero yung color blue is isa rin sa mga magandang kulay na gustong-gusto ng baby. Ayan. So, alin
next natin na ilalabas dito? Hindi ko mailabas eh. Ilabas. OMG! Ayan, so ibaba muna natin, labas muna natin yung mga ano, ha? Kasi kailangan natin siyang makita. Ito siguro is mga... Okay, Baby Z, huwag kang maingay kasi magalit si Lolo pag maingay sa YouTube. So, ayan, finally, ito na yung ano natin. Ito yung pinaka-main na ano, main na... ano bang tawag ko? Yung main ng ano, ng nitong tinatawag natin na I'm not sure kung saan ako dito. Baby high chair. Ayan, ito na yung pinaka-main na ano, na item. Baby high chair. Or body, pinaka-body niya. OMG. So, ano na natin. Try na natin siyang i-assemble. Meron ba siyang ano, parang You can watch me grow. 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 I could wait 1,000 days. You never wait for me. You never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see. You're all that I could see when I could hardly walk on my own. I had to lift myself out of the trench below. Haven't I suffered enough to let you go? Let you go, let you go now. You love me right for a minute, even though I try so hard to forget it. All you do is pave the way so I could reinvent myself. You can watch me grow.
Ganda oh. O, diba? This time, ano natin. Ganda oh. Ayan mga ka-love life na set na ano na namin, na assemble na namin, ha. So, ngayon, this time, ay itatry namin na kasama ang aming baby, okay? So, yan, pakita namin sa'yo. Saglit lang, ha. I could wait 1,000 days. You never wait for me. You never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see. You're all that I could see when I could hardly walk on my own. I had to lift myself out of the trench below. Haven't I suffered enough to let you go? Let you go, let you go now. You love me right for a minute, even though I try so hard to forget it. All you do is pave the way so I could reinvent myself. You can watch me grow. Ayan mga ka-love life, okay, dinatry na ng aming baby ang kanyang bagong Hi, Che. baby high chair! Ayan, baby! Oh, say thank you to Ninang Apple! Baby, say thank you. Thank you, Ninang Thank you, Ninang Apple! Ayan, thank you, Ninang Apple! Thank you po! Thank you, Ninang Apple! Ayan, napakabait niyo po sa aming baby Z! Thank you, Ninang Apple! Ayan na, Ninang na! Oh, tinatry niya na! Oh, dugadag! Oh, OMG! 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 My baby is very happy! Happy, happy? Happy yan. Happy? Happy ang baby! Happy ang baby! Oh, look at that! Sige, baby, marami ka na. Ang laki naman ng space ng baby ko dyan, ha? Ayan, oh, baby namin, oh! Happy, happy! Baby! Hello, baby! Happy, happy Happy, yan. happy, happy ang baby! Happy, happy. Yay! Very good, very good! Ayan! Oh, I'm very good ang baby. Oh, magpi-play-play yan dyan ang baby. Dapat pala isagad mo pa ng konti kasi maliit pa siya. Ayan. So, kailangan medyo malapit sa kanya para hindi messy dun sa place. Ayan, thank you so much po, Ma'am Apple, Ninang Apple. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Ma'am Apple. Very good ang baby. Oh, happy, happy? Happy na ang baby? Happy? Happy, Yes, happy. Happy wala ang baby eh. Oh, look at that. OMG, OMG, nag-display ang baby. OMG, OMG, nag-display ang baby. Ayan mga ka-love life, tapos na po ang aming unboxing at saka pag-assemble ng new high chair ng aming baby. Siyempre, yun ay bigay sa amin or bigay ng kanyang napakabait at napakagandang Ninang Apple. Ayan, maraming salamat po, Thank you so Ninang much po. Apple. Ayan, so, love, baka may gusto ko sabihin kay Mama Apple. Hi, Mama Apple. Thank you so much po kasi love niyo po ang aking baby. Yes, yes, Palagi yes. na lang yung may regalo kahit hindi Oo. Christmas, hindi birthday, hindi binyag. Lagi niyo naalala ang aming baby C. Maraming salamat po. Ano po? Nagbigay ng mga damit, ang dami. Yung breast milk. Breast milk. milk. Tapos, Ayan. ano pa, marami. Yung diaper, wipes. Yes. Hindi Kinumpleto na ni Ma'am, pati yung mga panligo. Yes, Ma'am Apple, maraming salamat Thank po you so sa much, Ma'am. support and love sa aming family. And of course, maraming salamat din po sa asawa ninyo at saka sa buong family ninyo together Hi, with your Baby baby. Carcy! Ayan, Baby Carcy, maraming salamat po. Sana makabawi po kami sa inyo sa lahat ng mga blessings na binibigay niyo sa amin. Once again, Ma'am Apple, Ninang Apple, maraming salamat. Thank you so much po. Kasama ng aming baby Z, maraming salamat po din sa amin sa inyong binigay na gift sa amin. Ayan. Especially kay baby Z, Ayan, thank you, Ninang. Ninang, thank you. Hey, baby. Oh, look at the camera.
Ayan, thank you Ninang. Maraming salamat po sa pagbibigay ninyo sa amin sa pagbibigay nitong gift na to. Napakalaking bagay po ito para sa aming babies. Yes, Especially super ngayon. love po. Especially ngayon na kumakain na siya, no? So ipapakita din namin sa inyo dito kung ano yung mga usually food at kung paano niya gagamitin itong binigay niyo po sa amin na high chair. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Apple. Maraming salamat. See you next time, guys! Okay, dito sa aking YouTube channel, Teacher Jerome TV. Maraming salamat po sa panonood lagi sa aking munting channel. This is once again Teacher Jerome, kung saan Ang love at life po ang tunay na vida! Yay! Bye-bye! See you next time! Maraming salamat po! Whoop. 4,